as of now, ang top na chair Robin Padilla. Ano masira mo nung kanita? Usually baga po pag nagiging top na chair, yung bibog takman ngayon na galing Senate President. Kunyari sa maabaka. Diba? Ano pa lang kayang gidali? Ano pa lang kita kaan mga tugang na mga... Diba? Siguro, nagsarawa naman kita sa mga politiko, buda, mga kandidato na sobrang tali, di ba? Sobrang tali, buda sa mga ibang mga politiko na ibang estilo. Gari, baka nagsarawa naman kita, kaya nagpili kita kay Arog Gaya. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Good morning. Good morning, Idol. Yes, go ahead. Ako ang pinakagurang na garong para sa angog mo dahil padaba ka. Ay, salamaton po. Pero kung edad mo... Kung Henry, makukumplito ang buhay ko kung nito ka mamagkili. Ay, sus ko. Salamaton, sir. Pero ano kung edad mo? Siting kayo pa masarap. 72. Pero ang busis mo po, ganun mga nasa 50 plus pa sana. Siting kayo na ako. 72. Nataman po ta. Di mo na kumplito ang alda mo kundi kumadangog. At ang kahit ba ko kapasite natin mo na ako para dangog. Sa kubla na sumimikat ka, o para dangog mo ako. Grabe ka man, sir. At ang iyo. Bako man po ako sikat. Para ako sa imo, oy, Hen. Pero may nauumang announcer dyan sa DCTV. May iba mo na lang mo muna. Is, masyado ka. Saro ka ba na? Tutunta ka. Basta ramdaman mo, avid listener mo ako. Salamat, sir. Nagpapadaba sa imo. Salamatan po sa pagpadaba. Iba man. Matindi man ang tirada kayo ni sir. Matindi man ang tirada ni sir. Galing ngayon namon. Aray ko. Nakabangga lamang sa kuyang mas sa puro kan mikropono na. Uyugon mo yan. Pero kamo nagdanaon niya. Kamong nagdadangon yan. Anong masasabi? Edingon nindo ha? Ako, respetado ko ang sisay man na paradangog ta. Regardless po kung sisay ang binuto nindo. Pero ilingon mo tabi ni Ninong Celso na pangyayaring ini. Di ba? Ilingon mo tabi ni Ninong Celso na pangyayaring ini. Ang top na chair mga tugang sa pagkasenador, Robin Padilla. Di ba? Ito ano mo compare ang konya? Compare ang boto niya? 25,757,310. Yes. Tama ba kayo si Sir? Nagtaram. Kakulong mga mga announcer. Nantaman. Basta yun ito. Alam mo nito. Di ko. Tatupunta ka. Baka? Pigpagma mo na naman ako mo niyan. Pigpagma mo na naman ugaling ako. Kulong ko ka baga. Awin na. Tatupunta ka dyan. Sige. Bye-bye. Good morning. Masarap. Sa paro-paro G, top na chair. Garuyo di. Kaya ito kuminana si Bong Revilla dahil sa budots. Una, paro-paro G. Pangyayari sa maabaka. Diba? Sabi ni Nong Celso, kapag ngayon kaanoy, climate change, human talaga, adi. Human talaga. Pero ilingon mo ha, i-localize tapos na mo na senador. 12 senators, ang ikaduwa sa iya po, si Lauren Legarda, lamang siya 2 milyon. Pwedeng perang porsyento ini. Tabi ako sa iling ko prabi Marcos na ang presidente. Nag-concede na si Derek Edwin, yung si Palingmar. Nag-concede na si Vice BP Lenny. May statement ng linuwas. Hello, Migo. Migo. Yes, Marinaga. Ang mo dapat, Ano? ang dapat ako. Ay, putol-putol pa de. Putol-putol ano ito? Hello? Anong sabi mo? Sabi ko, ang dapat mo, sila yung direkto sa Senado. Yung mananggat. Kahit kita mahalay. Yung mananggat. Adi, yung mananggat. Yung mananggat. Okay, ang gabos mga tugang na nasa elected position ngunyan, ang term will end mga tugang on noon of June 30. Tama? Matapos ang sendang termino sa Hunyo 30 na udto.
Ining mga bago tatabi na mga opisyal, mga tugang matukaw, udto na Hunyo 30, 2022. Hello? Hello? Yes. Yes, sir. Po. Kita man focus naman kita hindi na sa kita sa local. Iyo nga ni sir, i-localize ko na, paikot na ako sa baba. Makulog sa payo yan na araw ka kirubig madali ka rin kapag turo ka. Hey, masyado ka na. Pag-history ka man na. Pag-history ako man sana. Ka man na. Sarawayon ka na. Masyado. Para ko nag-istorya. Focus na lang kita hindi sa local. Iyo. Sa local na lang. Iyo, para okay ang buhay tali. Bala naman sila naman sa National? taas na national. Oh, iyo. Anyway, magayon madang significant naman ang panggagana mo dyan. Iyo baga, Sa local, di. Iyo baga. Very significant, hindi. Sign na talagang focus tayo dito sa local. Yes, sir. Good suggestion, sir. I agree with you. Thank you, Good thank you. suggestion. Local na kita. Tamang suggestion niya. Nangani na, kita magpaparapo problema digdi. Sa lokal, ay lingonin doo. Sa Legazpi, naproklamar na kasubago sugana, mga tugang sa mayor, vice mayor. Pero pag-analisar ko sunanggana ng mga konsyal, mga tugang sa satuyang syudad, Junior, ang sulamento na incumbent sa sangguniang panlunsod na pinaganakan mga Legazpeño, si Alvarizo. Si Alvarizo. Hello, good morning. Hello, Babes. Hello. Hello. Yes, sir. Marinaga. Good morning, Babes. Babes, morning. Kumusta? Nagwara-wara sa Tapayas? Babes. Hello, Babes. Dahil kapag follow ka, babes, na sarawayong ka. Ata, nagwara-wara sa Tapayas. Sabi pa ito na balitang lad. Kapay na nga ni. Gulpiyo na tututungan. Kundo nga nito. Di ka magpandarang salbatana ka. Latosun ka. Sarawayo nini. Ay, Diyos ko. Di ka magpandara. Baka makatarama ko. Masarap mo sa tipuan sa bawkan? No comment. Balbalan pa Umulog mo sa naga mo. Dahil maging seryoso. Iyon, ito man. Tapos na. Magkarawat-kawat na. Tapos na. Oo, seryoso. Magmailing mo. Naglaki mo na ubang pusya tinampo. Pare. Ah, Pero man kurang naman ang gatsukilo kang tapayas mo niya. nung minahal na dumli. Grabe man. Ayun na sa'yo mo. Okay, babe. Thank you. Awin na. Magsarap pa. Yan naman. Para, oy, magkuro-konsuelo kita ngunyan. Tapuro kita pirot. Puro ba kita ngunyan pirot? Kaya magpuro-konsuelo lamang kita. Magkakredit kita gabostig. Di. Pero, ilingon mo sa Legazpi, bako sa Karaw. Ang nanggana mga tugang na konsyal na incumbent, si Alvarizo lang. Gabos tabi na guminana mga tugang sa Legazpi, mga bagong konsihal. Apera kay si board member J. Pili, incumbent mo niya na board member sa Albayta, ex-officio member siya. Pero siya po, dati man siyang miyembro kan sanggunang panlunsod ta. Hindi po siya sa Legazpi, mga tugang nagpuon. Di ba? Pero napangalasan ako dyan, talaga. Napangalasan ako talaga. Ang binutuan kan mga taga Legazpi, bagong pandok, kadaklan. Buda, hindi ko na kunadra kita sa, nakamadagdag taba, kaya naman ka. Di ba? Oh, anyway, tabi, iyan ang sisiyan konsulta sa Legazpi na makumpistukan sanggo ng panlunsod. Ulitong ko sa Indo, mga tugang nanganay so Legazpi City digdi sa printan ay Legazpi City. Ang Legazpi ngunyan. Maray an ogali mapeg-oko sa puon kan mayon. Maray an Legazpi ngunyan.
An maray ang lahi, asin an ugali, ligaspi, ngunyan. Tama ba itong gano'n? Hindi ko natutum ito. O ni po, ang konsyal sa Ligasping Sampulo, Love Beltran, JP Lee, Glenn Casulia, Luis Gutierrez, Albarizo, Kapato Valladolid, Ismail Buban IV, Alexander Howe, Attorney Butch Lucila, number 10, Sunshine Imperial. Ang bago-baga naman si Kwan sana. Si ano ini o si Albarizo. Hello. Hello, good morning, sir. Good morning, madam. How are you po? Mapasalamat lang ako sa DCGB. Grabing tiyaga. Ay, sus ko, madam. Ang nagtutulot pa ako talaga. Grabing tiyaga. Sabi ko, hindi ko kaya yan. Oh. Dapat may certificate ang kumili kang appreciation man lamang na. Kaya na, madam, panmi talaga ini. Sinong panmi na po sa Indogabos ng mga paradangaw? Yung niingan, sabi ko, paano na, honest na ang sasabihin ko, ngunyan, maapot lang ako sa ang hapot ka baga po. Opo, sige po. Ano rin sabi pa, 20 pesos ang bagas. Madam, iyan ang piguron mi ka sa bago. Oo. Yan ang pigalat ko lang. Iyan ang piguron. Anyway, July 1 pa man po kita kan Yung nga, kaya nagpropel na nga niya ako. Oo. Kung na ang bagas, kilo kang bagas, 20 pesos ang 20 kilo. pesos. Kaya nga ni, Buda, pag may nagreklamo tabi, sir, dyan na nagreklamo ki, nag-agrangay dyan ki pagtiyo, nag-agrangay dyan ki kung ano. Ang simbagta dapat, unity. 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 Gusto sabihin kan unity, madam, daramay kita. Gusto sabihin kan unity, madam, daramay kita sa pagtios. Yan, daramay sa rabay. Okay. Thank you, sir. Thank you. Bye-bye. Yan man ang Bicol kang unity. Gusto sabihin kang Bicol kang unity, daramay sa pagtios. Saka, ang abangan to talaga da, kung anapot ni madam, narin ngayari kuan ang bagas, narin ngayari mababa ang presyo kan bagas sa 20 kilo. Pagpirino na da sana. Ano pare? Pagpirino na sana ang pidaso. Pagpino na ang pidaso. 20 na. Yung man ang ganali. Pagpilod na. Hello, good morning. Hello, sir. Yes. May magkarako. Kaya nga ni babes. Maski nasa kaatan kan CR, ay malibo mo ng payo. Gari ka may gasaling. Pag magkinasiyar ka, nagulo ka, sige nga rakak mo. Ay, Diyos ko. Ang kaugman mo, gari na ka. Ang kaugman mo, gari na ka, wala to ka. Kuya, ano mo, sir, lingahan na sana? Ha? Lingahon mo na sana? Iyo manangga. Dahil napagsakay Iyo, pero ano rin ko sa'yo, manakawala to ka eh. Ayaw masasabi niya. Sige, bye-bye. Ay, sus ko, makaugmaon ka mo. Hello, good morning. Hello, good morning, BP. Oy, Migo, marinaga. No. Ay, naganggapod ka, bagong ligaste. Iyo, tabang liderato. Oo, bako bago si Mayor G. Kaya lang sa mga konsyal po, kanak lang bago. Iyo mananggad pare. Oo, kaya nga po kan bagong ligaste. Iyo mananggad. Iyo talaga pare, bagon sa ngunang panunsod talaga ang kumpuesto. Tinawa sa lang natada dyan na dati si... Ata si Alvarizo lang. Oo. Si Alvarizo, si Bobby. Si ano ba ko? Si Bobby, yung Vice Mayor. Pig-proklamar na. Pero sa konsyal talaga, si Alvarizo lang. Oo, pako. Iyo man sana ang lumabaya. Iyo mananggat. Puro bago. Kaya nga po kan, team bagong ligaste. Iyo mananggat. So may papakalas kantan so tong maray an ugali sa tampikan mayon. Ligas. Diba? Sigunda ko naman kay madam. Oh. Dapat sa July o August o September, 20 pesos naman ang bagas. At taon nga ng mga baguhan din mga empleyada sa medyo kulang pa man sa pagpamilya. Naghapot. Totoo nga sir na barato ang bagas ki 20 kilos. Pero probe na bagay yan? 20 pesos? Pagtuktok na ang bagas. Bako, Ano? lumang ka sa karinderya magbakal. Yung man nga dali.
Luto. Dapat Sarong platito. Sarong order pa di 20 pesos. Sarong mangko, sarong kwan, sarong cup. Basta, Paano ang nangyari? importante sa tuya, sir, Arkene, mupod kita gabos. Iyo, Kung di sir ang gana, magkasararo. gana. Oh, kung di sa'yo man yan. Pirdi. Yes, yes. Magkasararo. Dahil nakita para sa creepings. Ayun na yan. Kanaguro yung kita dyan, akuntaan ba nga bagay na nangyayari sa satuyang Iyo. pag-intindihan. Although may mga pisuportaran kita. Tama. May mga sitwasyon ka. Iyo baga. Iyo. Pero, tatapit din sa suportanta o guminalang suportanta, mubong kita gabos. Amen. Correct. Agree ako dyan. To be the glory. Yes, yes. Para nakita ka na magiging mo. Iyo baga. Tapos na eh. Move on tayo. Unity. Unity tayo. Correct. Magkasararo. Sir, salamat. Thank you, Bigo. Mabuhay ka. Di ba? O yan sabi, mga tugang ang kuwan ang pangyayari ngunyan sa tuya tabi na palibot. May, Angie, nagyan sa movie, Angie. Ange, anong oras na mangyayari so proclamation? Angie, yan sa movie. Ange, anong development dyan sa Provincial Election Supervisor's Office? Dahil pa man VP kasi Pigalat paso sa ibang munisipyo. Siguro sa rapo-rapo sa Pigalat talaga ko niyan. Ako sa lingkong, pinakahalo dyan, rapo-rapo. Pero yung VP, Kaya nga din nakukumpleto ang gabos na mga election returns. yes. Then ano yan, ang mga winners from governor, vice governor, hanggang sa board members will not be proclaimed. Yes, pag nakompleto yan, pag 100% nag-VP ng mga presin sa kada munisipyo, 15 munisipyo yun ni Tulong Syudad. I-unit pa sa ang kumpleto. Oo, pag nakompleto ang gabos, pagkakaiguan ni pagtiripon, sa tuyang Provincial Board of Canvassers sa panginginit iyan ni Atty. Calixto Aquino Jr. Sa tuyang COMELEC Provincial Election Supervisor, dangan magkakaiguan ni proclamation. Audit naman sana Nasa na? 96.12%. Yes. 96.12% pa sana. Ang nakanbas na, dito mga 4% naman sana, 4 point something. Dito ba kasi pigalat pa sa iba. Most probably, baka mo yan before 12. Most probably VP, pero ang initial information takon ba ko ang yan na aga, pakataod-taod lamang na hapon, may hapon din yung proclamation na COMELEC Provincial Office naganda naman. Bantayan mo. Roger, VP. Ayun, ikaw naman sana ang kanin baga dyan, ikaw naman sana ang truta tao dyan. Nagbulabantay ka, nakaka-video ka pa, nakaka-report ka pa. Borobalda. Kaya nga ni, pag tapos-tapos kang COVID, iba ta ka sa travel. Nadumang kita sa sa North Korea. Pwede. May imbitasyon sa ko si Kim Jong-un. Iwalat mo na ako dumahan. Tapos nga niya, sabi sa kuya, average show so Sheng Shong Klangkro. Ano nga ako? Ipa-translate ko, from North Korea will go to Ukraine. Oo. Ako, okay. Okay, thank you for the offer anyway. Gararog ka yan. Pwede hindi talaga ako makahanap. Noon mo kayo na sa North Korea muna sa Ukraine. Hindi ka na makauli. Baka si mama na. Uyaman na ito. Hindi ka na makauli. So anyway, salamat sa mga teachers and all who did their best for the success of the election. Inan the best na mensahe? We praise your genuine service to the country. Uyug-uyugon mo ya. Magayon na mensahe ni from Rebecca Regino. May kapatid kinakasurat sa baba, From Rebecca Edith Regino. Nakasurat sa baba. Yun nga, sa kumpleto nakasurat. Tapos sa baba, pakalay nga pagtara mo tabi, ay, nadagitan na lugod. Kaya nagparataram lugod. Sa tinugutan ni Mada. Lugod pala. O di, salamat mananggal. Aram mo, Angie, ang saro sa dapat i-congratulate mga teachers. Ining mga nagpukumpuesto kan Board of Election Tellers, Board of Election Inspectors, karaklang kan, mga taga-de, pwede ba? Iyo, talaga sinda nagsakripisyo Actually, believe man talaga kita. Personalmente, believe ako bipita. Kasuod alas 4 before 4 a.m. yaon na kami sa COMELEC. Kada ko dyan ng mga teachers. Kaso, bago naman, alas 2, alas 3, hanggang alas 4, takul pa dyan ng mga teachers sa COMELEC Legazpi.
Iyo baga, imagine kung sinapar mo lagi, nangyari, arag ko nangyari duman sa Maguindanao, nagiragawang kibaluta, Ibang klase dumaan. nagiri siyang kibaluta, Iyo baga. kaya di kita gari, nagpadarangugan sa na. Giringingan sana. Oh, pero di ba nangyari sa kung nagrabe? Yo. Kaya dapat masaro sa mga tawanin special na pagbidbid. Tama. Ang kabayanihan kan mga teachers, takon dahil sinda, dahil na ihatod, dahil na tanaaraman ang resulta kang eleksyon. Yes. Kaya, magayon, magay namin sa ni Madam Edith Rihino, Rebecca Rihino, advisor ko yun si Ma'am Edith, Yo. advisor ko. Sa kabos na bagay, Sige. advisor ko yun. Magayon, Pwede. nagluto ka, nagpareklamo, wala nang yan, tangang gurang nang gawin, kami sa ang samoy ang samoy ang presentong nga sa third floor nga kan Bicol University. Ta sa second floor nga alang kaon balik na nga kami. Pangyari. Munyo nga yan. Okay. May tabaka, iwanan ako ni Madam Rino. Dahil ka ito ni Madam Reyno. Okay, balik ako kayo niyo. O sige. Oy, basta ko ugmaho. Sabi ba kahit itong nagapod, may mga agency na may mamundo. Ako Ugmaho na kong baray. basta kapigpirit ko na sa nang mangurugma. Taon-taon maipatugtugon ako. Aram ko na. Gusto mo kantang ko na ganyan. Ta-da-da-da-da-da-dang. May bagong silang, may bago ng bukas, bagong ganap. Ano pa ito? Bagong Taon-taon na muna. saya sa bagong lipunan. Salbatan ng pangyari sa maabaka talaga. Yun na yan, mga tugang, move on. Magkasararo, suporta ng sistema na matukaw sa anuman na posisyon. Sa national, as in sa local na posisyon. Okay? O bueno. Friend, request ko uli, supig unfriend ko na mga supporters. Sabi ni Engineer Mayor, ngayon amigo, sa mga friend ko ngayon na pig friend request ko ngayon uli, supig unfriend ko na mga supporter ni BBM. Nagmano ka man kayo ni, so ibatan ng mga senador muna, congressmen, muna iba pang mga local officials, puro parada, pasiring sa Ilocos. Kano ka nangyari ba sa Davao, panggana ni Presidente Duterte? Parada, pasiring sa Davao. Diba? Hello, good morning. Morning. Yes, sir. Henry, ako sabi ko sa'yo, tama, may solusyon sa albay. Lego na, tayo pa ba natapos? Tayo pa kompleto. Ang araw ganyan magayaw, nag-ibon. No. May mga rangga ng official league sa barangay. Kaya sa albay. Ano? So mga poster, mga tarpaulin nakadukot sa mga arma na barangay, araliwang po, tabatiwang po ang sa tuyang lugar. Ara mo, Migo. Ay, ara mo, tama ka dyan sa imong suggestion. Iyo. Gusto yung mga pulitos, Iyo. galing ang natabi. Agree ako dyan, Migo. Bako sa karaw. Iyo nga, Alex. Hindi na solusyon kaan. Yan, marinig ka-edit ka. Dapat, araliwang po. Iyo. Mati mo na po sa tuyang. Iyo. Bata maga. Ara mo, Migo. Ang nagigibo kang kato solamente si dating Councilor Siloy Chan. Kaya namimiss ko si Councilor Siloy Chan. Iyan minagibo kaan si Councilor Siloy Chan ka ito. Iyo, tama ka dyan, tama ka. Tama ka. Yes, okay. Salamat, Migo, Yan po, salamat. Bye-bye. Aram mo, nindo mga to. Ay, doon na to kung agree ka mo saya. Ako kumbinsido ako sa sayang suggestion, John. Ang hapot mo niyan, sisay na ang matarangkas kan mga tarpuli na iyan na binurugtag ta sa common poster areas. Sisay na ang mataranggal kan mga tarpulin para election para Pernelias nindo na ipinako nindo na mga salbatana kamo sa kahoy
Nang kawin yan, di pigpapapako dyan dapat. Ang tarpaulin nindo, ipinako nindo. Sisan matanggal kaan. Ipinako nindo sa postikan apik. Kaya so apik baga, tagilid ng posti, tapano gitarpulin. Sisin man matanggal kaan. Hindi nga dyan sa karaw-graw. Sisan mali, sana igwa kinanggana na mag-volunteer, na magtaong instruction sa mga tao niya, taranggaluntan mga tarpaulin dyan sa palibot, magayon. Iyan ang namimiss ko kay dating City Councilor Siloy Chan. Si City Councilor Siloy Chan kay ito, gana o daog, pagkaaga, nag-iikot iyan dyan sa sentro kan Legazpi, gamit ang sa iyang pick-up truck. Ha? Iyan ang truck niya, kay ito, buda may nakasunod pa siyang sarong dakulang truck. Nag-iikot yan, may kairiba siyang mga tauhan niya, so mga empleyado niya dyan sa bicycle center ka ito. Sa bicycle center ka ito, tigtatanggal ninda ang gabos na mga nakasurat dyan na mga campaign paraphernalias na ginaramit nindo. Wanga po, sisay lamang ang magkukusog kibuot, asin magpahiling lamang kikarahayan, mga tugang na magtangkas kantar puli na yan. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning po, sir. Opo. Yes, sir. Ano po may paglilingkod? Ma-comment lang po ako, sir, about dyan sa mga tarpaulin. Sige daw tabi, sir. Sige daw po. Go ahead. Ilang taon na o ilang eleksyon na ang dumaan. Oo. Hindi po natin nare-realize na paulit-ulit lang ang pangyayari. Oo. Magkakabit, Tanggal. didikit, ang apot pagkatapos sisay ang matanggal. Exactly, sir. So, mga kaibigan, Okay. halos nakakasawa sa pakinggan. Oo nga. Totoo. Oo. Paulit-ulit na lang po tayo sa problema niyan. Oo. Kaya siguro nararapat man na may mag-asikaso man yan kasi paulit-ulit lang po tayo sa usap-usaping tarpaulin na yan. Oo. So, ano po kaibigan ang inyong mungkahe sa ganitong usapin? Siguro po para sa akin kung sino man po yung Naglagay? siguro ano man siya na sa mga dating nagkuan para dikit yan na magtanggal man po siguro. Oo nga, sir. Tama ka dyan. Tama ka. At saka isang tanong dyan, sir. Saan ilalagay ang mga plastic na yan? Ngayon po. Hazard bagay yan? O ano man ang pagkaan? Nakaka-apekto sa kapalibutan. Plastic yan? Yan nga Tapos pag tinarapak pa yan, magiging sanhipan ng baha. Oo nga. Sa tingin ko, sir, walang magagawa ngayon kasi medyo inaantok pa eh. Walang tulog gabi. Sir, Sige, sir. maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong pagtawag at sa pagbigay ho ng mungkahe sa ating pinag-uusapan ngayong umaga. Ito po sa ating palatuntunan. Kasi yun nga po yung sinasabi natin eh. Kinakailangang may lumabas na magandang loob para ho matanggal yung mga ganong bagay na yan. Yan po sa Henry M. ating kinalalagyan. Henry M. in the morning. Ang daming gustong magsalita. Hello, magandang umaga po. Hello, Henry. Captain ng Tabato City po. Ano po? Captain ng Tabato City Councilor. Tabako Councilor. Sige po, Totod ha. Sige po, sir ha. Totod. Angel, pakiready mo yung Tabako Councilor. Dahil pa na-print dito. Tabako pa kumpleto. Magandang umaga. Hello? Hello. Yes, sir. Magandang umaga po. Digdi po sa Moya, tigtanggal na kan mga nagtrabaho sa tupad sa mga tarpaulin. Ay, very good, sir. Saan na barangayan? Digdi po sa Resettle Taisan. Resettlement Taisan. Siya nagsugo po. Yan lang po, anday ko aram.
Magayon sir yan. Tinaranggal na pala. Ano, magayon baga, di ba? Opo. Very good, sir. Very good. Salamat po sa informasyon, ha? Thank you. Very good. Maganda. Magandang balita yon, mga kaibigan. No? Isang magandang balita sa ating lahat na mayroong mga ganong tao na nagkakaisa sa pagtanggal ng mga bagay-bagay na ginagamit po sa kampanya ng ating mga tumakbo sa ibang posisyon ho sa buong Pilipinas. O, Beno, aramunta daw ang report hali po dyan sa luwas kasama po si Kalowens Barcena. Mga tugang ngunyan tabing aga, dili po sa tuyang programa. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Lowens, kami Lowens, good morning. Salamat kasamang BP Henry. Isang mapagpalang umaga sa lahat. Oo nga, pagpalain ka rin. Oo, lalo na ikaw. Oo, dahil sa ginawa mong kabutiang simula pa kagabi hanggang ngayon. Oo, kahit galit ang asawa, ayos lang basta para sa bayan. Ako, okay lang sa akin yan. Ako, isinakainasap ko ng aking may bahay eh. Na kahit pag hindi ako uwi ng gabi, siguradong nagtatrabaho ako para sa bayan. At ang tinatrabaho ko ay para sa kapakanan ng ang tawag diyan, yung mga nakakaraming mga Pilipino at mga Bicolano. Tama ka dyan, kasamang BP Henry. At ang sinasabi ko ay para din sa ipinaglalaban natin para sa kagandahan ng ating bansa. Correct. Kaya yung mga misis, wag masyadong magdududo sa mga mister kung mo iwiho na medyo hindi sa oras na ng gabi. Kasi ang ginagawa nila ay para ho sa kabutihan ng ating bayan. Tama ka dyan. Ipinaglalaban ang kapakanan ng buong sambayanan. At dapat ang karapatan rin ng mga kalalakihan. Oo. Para labanan at ipakita at palakasin ang ating pagkakaisa bilang mga lalaki na tayo hindi basta-basta inaapi at ninirakan ang ating pagkalalaki ng ninuman. Pero sa madaling sabi, dahil tayo ay mga masinunod, mga masunuring may asawa, tayo ay palaging sumusunod sa kagustuhan ng ating mga asawa. Oo, sila ang ating konstitusyon. Oo nga. Medyo nakakaiyak lang. Maraw itong pagpirot ako. Ang piguro lang, maski ano muna sa nari. Pagpirot ako, balang lumabas sa isip ko talaga. Napanood yun eh. Okay. Yan. Sige, pasok. Go. Sa tabi, Bipian Risa, mga dagdag pang bareta, opisyal ng dineklarar ka na Philippine National Police Region 5 na zero election incident o naging matuninong kabilugan ka na eleksyon. Kasuod ma. Yes, very good. Ini ang ipinag-unambitan ni PNP Region 5 Spokesperson Police Major Malu Kalubakib na iuman ini ang naging magayon na idideklarar ni bagong PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Mario Reyes na dakula ang naging partisipasyon kan publiko sa pagmamantinir kan matuninong asin patas na eleksyon. Sigun kay Kalubakib, nagkaigwa ni positibong resulta ang atab na pagpreparar asin paggigibonin mga lakdang na aroganikan mga nakalihis na aldaw ipinadarara sa mga manlaylay na mga strategic locations ang mga manlaylay na personnel kan PNP Region 5 asin ang mga iba pang mga uniform personnel na nagtaw man daw ninda kulang tabang tangani ng mamantinir ang pasi orden asin lalo na naging matrangkilo ang eleksyon dahil naging epektibo ang paglalaag ng mga police authorities sa mga manlain-lain na mga polling precinct. Asin sa ngunyan, maski na nga ni tapos ng eleksyon, siniguro man daw ni Reyes na magpapadagos ang sa indang panuga na padagos na babantayan ang pasi orden sa Kabikulan. Alagad, pinagdoon ni Kalubakib na ang partisipasyon talaga kang publiko na kulaon na importanteng bagay dahilan sigun sa inda kapag may nagdataonin mga impormasyon na may mga abnormalidad sa mga manlaylay na lugar, tulos man daw ining nadudumanan kang kapulisan
kapulisan asin na pipermentaran ang mga maraot na gibo-gibo. Okay, very good. Roger, so yan tabi, bipian mga dagdag pang istorya, preskong informasyon na mismong ipinagpaabot sa DCGP Yung alam News. mo, Tabi Lowens, saludo ako sa mga, apira kan mga teachers ha, sabi ni Madam Brehino, naindaran ka ni Madam Brehino kayo sa Aquinas Keto? Dahil pa, Apira kan mga teachers, yan na mga pulis, yan na EFP, BGMP, di ba? Roger, Yan na Bureau of Fire. Nag-serve kasi na kaswapon, 24 oras man. Saludo kita sa saindan na gusto nindang maging Marian Pasior din. Roger to that. Oh, ayan. Wala Salamat talaga, po sa Indo, maraming papalinda. mga pusing. Ha? Oo. Salamat sa Indo. Okay? Oo, bada sikon man nga ni sa Albay PPO kay Provincial Director Police Colonel Byron Tabernilla, may mga nagkapiraman daw na mga insidenteng day nakabuhi. So, leader na magtawag yung mga paipit, kapag naisiyan daw nindang may nangyayaring ararog kayan, dito man daw ninda, day nakakabuhilo. Okay. Okay. Taro man daw ito sa nagiging gikan kung natatanaging patas, asin maging matuninong an election. Aha. Roger, so yan tabi, bibiyan mga dagdag pang istorya. Ako po, si LBB. Thank you, Lowen, sa report. Sabi ni Kuya G, bahala na ngaya ka ang grupo ni Andy Marbella, magtangkas kaya ng mga election tarps. Matibayon ang grupo ni Andy. Marian susun mo tabi, Kuya G. Good morning, Kuya Nongs. May kusida kita tatan, Kuya Nongs. Ha? May kusida kita tatan, Kuya Nongs, duman sa kwan mo, dampa. Ha? Tama ka talaga, amigo. Inuumaga tayo para sa kinabukasan. Oo nga, pare. Tama ka dyan sa sinasabi mo. Alright, now ganito yon. Good morning, amigo. Vox Populi, Vox Day. Congratulations to all winners in this May 2022 electoral contest. God guide and God bless us all. Nunong Cordoba. Yan, amigo, ang gusto ko si mo. Di ba? Makayon baga. Ano man ang resulta? Ako untayan. Sabi kan sa rotang texter John, Hen, maugmaon daw ako ngunyan aldaw na init. Tamadadangog ko na ikang magparataram kay Aloy. Kang inot, napagal ako magparadangog sa imo. Buda sa Indo. Nagkaluto na lamang ako. Pig-unog ko na sa maluto. Nagkukomersyal ka pa. Iyo po, biro na kita ngunyan. Sa medyo date ang commercial. Dangogalin nyo. Tadit man sana po ini. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM Election Coverage. Kanginot, pag nagka-commercial, nangitulog ako digdiyo. Sa tukawa na yun. Tala ba unon talaga? Ngunyan, gusto ko magkuro-katurog. Papataran mo na ako ni Junior. Oy, Angel. Nakunindoy na namin sa ni Vice President Lena Robredo. Nasa Facebook. Pareho ba? Tama ba ito? May nakuha ko digdiyo. I-check mo daw kung latest ini. Pahayag ni Vice President Lena Robredo ukol sa halalan 2020. I-search mo daw. Iba ko nakualig din na video kung totoo ini. Confirm ini. I-double check mo. Tabaka, fake news ito. Sabagay siya ng katarami. Siya, i-double check mo daw. Totoo? Totoo ba to? Na. Pasira mga Trisha. Trisha Buda. Ano ini o? Okay. Confirm man sabi niyo ini. Ano ini? Francia. Okay nga yan. Naghapong giturog. Nag-aga giturog sa tukawan. Confirm ini, confirm mo. Dango ka rin doon payag at sa tuyang vice presidente. Tabi, tas, kansarong bangging maagahon, may pigabangan kaming statement ni Presidente
Ako pwede ko lang sabihin ng president-elect. Anong term ka ang presumptive president? Something garo, ko alam sa exact term. Sabi ni Bongbong, nagpasalamat sa mga supporter siya kasabagong mga alas 4, alas 3 ganyan maaga. Pero bantayan data, bitali patapos. O di, nagkukuntadan mensahe, mga tugang ka sa tuya, tabing vice-presidente. Tungkol sa... Alam ko na ta, ano na yun, ulitin ta daw, walang nga nini, walang ha. Nasa kuwan siya, ito. Una sa lahat, hayaan niyo ako magpasalamat sa lahat ng bumoto, sa lahat ng nangumbinse sa kanilang mga pamilya, kaibigan, kakilala, kahit na mga di kakilala, sa iba't ibang paraan. Sa mga nagtaya ng karera at pangalan sa pagbabahagi ng ating mensahe. Sa milyon-milyon nagtipon sa mga rally, nag-house to house, nagpaskel ng mga tarps, nagpost sa social media, nagsulat, gumawa ng mga video at patalastas, sa mga medic, sa mga kusang naglinis sa ating mga rally, nagpinta at tumugtog at nagpahiram ng boses para maipakita ang lakas ng taong bayang nakatikim ng pag-asa. Hindi kayang sukatin ng numero ang lalim ng pagmamahal ninyo. Maraming salamat sa inyo. Alam kong hindi madaling tanggapin sa inyo ang mga numerong lumalabas sa quick count. Hindi lang panghihinayang, kundi malinaw na pagkadismaya ang nararamdaman ng ating hanay. Mulat din ako. Ang pagkadismayang ito maaaring lalong kumulo, lalo pa dahil may naiulat na irregularity sa halalang ito. Hanggang ngayon, meron pang mga taong hindi pa nabibilang ang boto. Meron sa inyong buong araw nang nasa mga presinto at nananatili doon hanggang ngayon, hinihintay na maipasok ang balota sa mga makina. Kaisa ninyo ako sa paniniwala na kailangang isalamin ng halalan ang buo at wastong tinig ng taong bayan. Mahalagang maging mas matibay ang tiwala ng tao sa proseso ng ating demokrasya. Gagawin natin ang lahat para maabot ang layuning ito. Gayunpaman, sinasabi ko sa inyo, alam kong mahal natin ang bansa, pero hindi pwedeng maging ugat pa ng pagkakawatak-watak ang pagmamahal na ito. Bagaman may hindi pa nabibilang, bagaman may mga tanong paukol sa eleksyon na ito na kailangan matugunan, palinaw na ng palinaw ang tinig ng taong bayan. Sa ngalan ng Pilipinas na alam kong mahal na mahal rin ninyo, kailangan nating pakinggan ang tinig na ito dahil sa huli, iisa lang ang bayang pinagsasaluhan natin. Sa ngayon, balikan ang lahat ng mga pinagdaanan natin nitong mga nakaraang buwan. Napakaraming sandali kung kailan pinuno ng hiwaga ang mga puso natin. Noon pa man, alam natin kung gaano kahirap ang labang kakaharapin natin. Nagsimula tayo sa halos wala. Pero unti-unti, dumating ang nag-aambagan. Dumami ng dumami ang nagbabayanihan. Dinapuan kayo ng inspirasyon at lumikha ng sining. Dahil sa pagbubukas palad ninyo, palaging nag-uumapaw ang pagkain at tubig sa mga pagtitipon natin. Alam kong napakaraming pagkakataon na napagod kayo, pero lagi nairaos ninyo ang susunod na hakbang. Ginawa ko ang lahat ng makakaya. Tinumbasan ninyo ito, minsan higit pa. Walang dadaig sa kapayapaang dala ng katotohanan ito. Maging panatag sa inyong ambag. May nasimulan tayong hindi pa kailanman nasasaksihan sa buong kasaysayan ng bansa. Isang kampanyang pinamunuan ng taong bayan. Isang kilusang nabuo, hindi lang para baklasin ang luma at bulok na sistema, kundi para magpanday ng totoo at positibong pagbabago. Isinadiwa ninyo ang demokrasya, hindi lang sa pagboto, kundi sa pagmamahal sa kapwa Pilipino. Napakalaking tagumpay nito. At maituturing lang na bigo ang kampanya natin kung hahayaan nating malusaw ang nabuo nating samahan. Kaya sinasabi ko sa inyo ngayon, walang nasayang. Hindi tayo nabigo. Pinakamahalaga, hindi pa tayo tapos. Nagsisimula pa lang tayo. May landas na nagbukas at hindi ito sasara kasabay ng mga presinto. May kilusang isinilang at hindi ito papanaw sa pagtatapos ng bilangan. Ang namulat, di na muling mapipikit. Hindi natin kailanman hahayaang makatulog muli
ang pag-asang nagising. Wala akong planong abandonahin ang mga bagay na habang buhay ko nang ipinaglalaban. Tuloy ang trabaho ko para iangat ang buhay ng mga nasa laylayan. Tinatawag ko kayong samahan ako dito at sa iba pang mga laban. Kakailanganin ng bansa ang inyong patuloy na pakikilahok. Hindi lang ukol sa anumang kahihinatnan ng bilangan at halalang ito, kundi sa pagsusulong ng katarungan, ng karapatan, ng dignidad ng Pilipino sa mga susunod na panahon. Tandaan natin, nangyayari ang halalan kada 3 taon. Sa pagitan nito, asahan na ninyo na marami tayong kakailanganing ipaglaban. Kaya huwag kayong bibitaw. Panatilihing aktibo ang mga komunidad. Patuloy na tumindig. Igiit ang katotohanan. Matagal binuo ang mga istruktura ng kasinungalingan. May panahon at pagkakataon tayo ngayong labanan at baklasin ito. Lalong palawakin ang pusong nabuksan na. Damhen ang dinadaanan ng kapwa natin. Makipasan ng mga dalahin nila. Ituloy ang laban para iangat ang buhay ng lahat. Patuloy tayo magmahal. Maaaring hindi ngayon, maaaring hindi bukas o sa makalawa o sa susunod na taon, pero may liwanag pa rin nag-aabang basta't handa tayo magsikap na abutin ito. Wala nang mas lilinaw pang patunay sa naabot natin sa kampanyang ito. Nasa kamay ng karaniwang Pilipino ang tunay na kapangyarihan. Kayo ang totoong namumuno. Sumusunod lang ako. Huwag mapagod. Bukas at magpakailanman, magkakasama ang lahat ng Pilipino. Maraming salamat. Mabuhay ang sambayan ng Pilipino. Iyan, mga tugang ang mensahe kan sa tuya at tabing Vice Presidente, mga tugang tungkol ngo sa nangyari na eleksyon 2022. Alas 8:24 ang oras sa buong Pilipinas. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8 sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. Yeah. More energy. More
community. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good, so good. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sa McDo, always yan ang feel.
pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. Sige, o may latest tabing informasyon digdi, 100%. Ina ko na-deklarar na ini, ining sa Libon, na-proclaim na ini, tabi Libon Albay, Mayor Das Maronillas po, 19,624. Siya po mga tugang ang leading kumpara sa kalaban niya. 100% na po ini as of 7:32 this morning. Tapos si Mac Saison, ang Vice Mayor, tabi 25,826. Ang top 8 councilors, Jan Saclag, Abi Villanueva, Chis Velasco, Abner Peñaranda, Edna Sazon, Dan Dicoco, Nestor Junior Ayo, Bong Velasco. Yan, number 8. Okay, yan po ang top 8 na konsyal mga tugang sa Libon. Angel, bigyan mo nga ako ng mga konsyal sa Tabaco. Tamay naghapot kitang paradangog. Tabaco City. Di pa na-proclaim sa Tabaco, di pa na-kumpleto so details. Pero tayo ako kang latest na report dyan sa Tabaco City. Councilors, tamay nagre-requesting din. Nagdangog dasin da, ha? O habang pigaayos tabi, yan na report ni Angel regarding po dyan sa bagay na yan. Aram mo niya to ang report muna ni Lawrence Barcena. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB election coverage. Come in, Lawrence. Good morning. Yes, salamat Abi. BP, dapat sa mismong kandidato o kaya sa lokal na gobyerno ang mag-ibon informal na disposisyon para halion ang mga manlain-lain na mga election tarpaulin paraphernalias na nakadurukot sa mga manlain-lain na mga poste o kung kaya mga lugar na pinagburuktakan kay ni nakaralat ganyan pagkatapos kan eleksyon. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Commission on Election o COMELEC Region 5 Regional Director Attorney Jane Balesa na ang siring na bagay ang dapat na mag-ibunin na formal na disposisyon. Sigun kay Balesa, siguro naman daw nakakalaag nga ni daw ni mga election paraphernalia sa mga manlain-lain na lugar, minsan nga ni daw bako sa designated areas, ano daw ngayon, magkaigwa man giraray nin insentibo o kaya initiative ang mga kandidato na mismong sindanaan mag-arali. Nakunday daw, ang pirmi na daw talaga kayong natutukahan na mag-ali, so department kan LGU natukahan man na dapat nang mag-arali kayong election paraphernalias. Kung kaya sa siring na bagay, sigun kaya Vanessa, dapat sa nakaya na mag-ibo, iyo sa naan magkaigwangani kanang pinag-apod na inisyatibo, sa ngani ng maging malinig man ang kapalibutan, takon man nanotaran, unsay-insay na nakaralaag, mga election paraphernalias, kan nasa panahon, kan karampanyahan. Ayan. Okay. Yung mga nakulaw na hapot. Ano? Sisan matabaraklas ka yan? Kandidato daw mismo? Pwede. Actually, pwede. Oo, pero... Sa syudad, pwede na yan. Dahil isa-suggest sa aga. Tangon yan. Para kwan. Isa-suggest na dyan. I-text ko taon so pwedeng tumanggal ka. Iyo. Si Andy? Si Sir Andy Marbella. Andy Liit. At may Andy Laki. Task Force Kaayusan at Kalinisan. Roger. Di ba yung sabi ni Kuya matibayon niya kan si Andy? Kayang-kayang ni Andy, ha? Iyo baga. Okay. Sige. Sir Andy. Roger, so yan tabi BP yan mga dagdag pang istorya, mga follow-up report sa election coverage kan DCGB News. Ako po si LBB. Alright. I-check na daw so resulta sa Tabaco City. Tamay naghapot kitang paradango. Okay na, ready na ang Tabaco. Kami, Angel. Yes,
Maray na aga tabi VP asin maray na aga man sa itong tagapag-antabay. Oo. Ang tabako po kaya ang unan VP nasa 96.35% pa lang po. Sige. Ang nagpa-process may natatada pa pong 5 presinto. Oo. Meaning mga election return po ng tigahalat mismo Ayun. opisina. Sige, i-report mo na muna sa top 10. Yes po VP. Budas, ay 11 pala, top 11 yan may mga possible changes pa sa 10 and 11. Pag-araw ka ng mga persento na yan, na natatada. Okay, sa Tabaco City po, ang nangingenot po dyan na VP si Luis Renner Burse. Pangduwa si Salvacion Balingbing, Carol Ziga, Gio Bongao, Insit Tango, Arnold Onrubia, Junicio Ragodon Jr., Arnaldo Bragais, Roderick Martires, Oden Bilanghel Berses, and Ana Pang-11 tabi VP. Iyo ini si Engineer Dan Buen Consejo. So for VP, iya po ang standing. Pang-11, pera subaya kang number 11 sa number 10? Number 10 sa number 11, nasa 1,000. Ulit man sana? Apo, may git 1,400 something. Baka may mga pagbabagupan dyan. Baka apektado po sa 9 and 10 or 11 and 12. Yes po, VP. Basta may Ako 5 pa pong presinto. pa yan. 5 pa pong presinto ang tigahalat na makapag-transmit nin information. Okay, sige daw. Yan po, VP, ang information halig. Ay, kung parang Angel, ako kan susalbay. Sabi mo kasi bago 96.12 na untransmitted sa probinsya Canalbay. Kaya igwa na lang tada na 4% tadi. Yes po, VP. Para sa resulta. Tayo daw kita ki-resulta kan kuan so party list. Sa Albay po, VP, Top as of ano yan? Mga 5 sana na party list. Okay, Top 5 party list. Halat lang, VP, tatig. Nga daw, search pa po. may naghahapotig di man kung kumusta so party lists sa party list buong po, Pilipinas. Party list. Ang nangingenot po, VP, ACT-CIS. May ACT-CIS? Yes po, may 5. Pero sa mga nominikan, si Erwin Tulfo, nailing ko? Yes Tugang po. ni Kwan? Rafi Tulfo. Rafi. Okay, good. May 5.77%. Pira? 5.77%. Grabe, ano? Kaya kanan mga 4 na tukawan? Seat sa Congress? Oo, mga 4 o 5 tukawan sa Congress. Apo. Grabe, matindi ano? Okay, next. Next po is One Rider Party List. One Rider? Yes po. Ini po baga sa kay... Yun man ang gadag mumuro. So ayan sa mga puro sana kamotor. Si Colonel Busita po, VP. Iyo, pero sa buko niya, boto? 2.76%. Salbatan na. Mga tulong tukawan yan. Ang pangtulo po, VP, ining Tingog. Timog? Apo. Timog. 2.41%. Ano, Timog kan banwaan? Tingog kang Butantes, Char. Ano? Tingog kang Butantes, Char. Tingog kan Butante. Tagon ako, Timog kan banwaan. Tingog man lang, sir. Tingog. Apo. Diyan, Bicolano yan? Pag day mo baga, sir, na mamati ang tigtataram. Ang tingog baga, Bicol term, di ba? Yes po, VP. Taga saan yan? Wala po, VP, naka-indicate kung sa... Tingog lang, Yes po, Tingog. Tingog. Ang Pangapat yan? Pangapat po, 4-piece. 4-piece? Yes po. Anong 4-piece, 4-piece. So, 4-piece? Day ko sure, VP, kung Sa Pantawid Pamilyang Pilipino? Program. Program? May ano ni VP? May 2.29% po. Matindi man, ano? And ang ikalima, ako Bicol Party. Ako Bicol. Pero sa boto ka na ako Bicol? 798,835 equivalent to 2.26%. 700. Mga duwa yan? Yes po, VP. Kuan na si Attorney Jill. Attorney Jill Bunganon. Number 2 nominee sa Attorney Jill, ano? Po? Number 2 nominee sa Attorney Jill ba yan, Yes di ba? po. Attorney, mga duwa yan. Apo. Ang Pero kung kumilampanya ka si Francia, Actually, dagdagan VP. yung mga Actually, VP, tigdadaradara ni Francia sa chat kay Attorney Jill. Yung ani, pachurut-chat sa duwa. Alin nga, VP, tatigkakodot na ako ni Francia. Dahil nga lang, ini VP sa gurang. Resulturo ito sa Attorney Jill? May prowa. May prowa, pero prowa pa lang. Chismosain na. Updated. Attorney Jill, maray na pagkaaga po sa imo. Posibleng 2 seats, ano?
Yes po. And ang probinsyano VP, pang 7 po ini. Pira sa ang probinsyano? Sunod siya VP sa Sagip Party List. Pira? Ang Sagip Party List may 2.15%, ang probinsyano may 1.96%. Lele, so boto, pira eksaktong boto? Ang probinsyano po igwanin 693,000. O kaya man ka nanduwa. Yes po, VP. Siguro nga, ako, sana may nagdalangog yun natatao ha. Ako din ko kabisado ini. Apo, pwede man Sana may nagdalangog. Tangarang ko kan 3,000 votes per congressman. 300,000 pala, I mean. Pwede man sir sinda kung sarong tukawan, magkulkulan na lang po. 300,000. Kung gusto mong tukawan, di ba nga sa luwas kang kongreso, magtukot-tukot ka di. Sir, kung saro lang po ang tukawan, pwede man magkulkulan. Sabaga. BP, yan po ang epekto kan pirang oras na po Manaw din tayo epekto katurog. kay Angel kandeng nalipasan pagigutom. Na sobrang kikape. Maratong si epekto kay Angel ka na. Nasobrang sa dunong. Oo, katurog yan sa sopa, taragilid pati. Dahil man po si Francia kaya, Si BP, Francia? tigahalat lang po ka na magali si Papa Mar duman sa Pagbuhat sa sopa, igdaan. lubong mo sa sopa. Ayun sir, baralikas Okay. na nga ni Sir Subado, binaba Oo. ko na sana. So anyway, okay man, yan. Ano pa iba dyan? Nabi ko na ano party list na yaon dyan? So far sir, sa informasyon ko, ilang po ining ako Bicol. No. Ang probinsyano baga sa baga nagdi man ang si probinsyano. Alfred, Congressman Alfred. Apo, Pero try number ko 2 daw, nominee baga kayan si ano yan? Giselle Salceda. Salceda. Tigahanap po di VP. Pero maging congressman talaga si Giselle Ade. Tigahanap po di VP, so BHW party list. Di, basta na yun lang ayan dyan. Apo, nasa 0.93% po. sa Okay, sige. So, yan tabi VP ang pinaka-ultimong informasyon hali sa ini po ang partial and unofficial result as of 8:02 AM, May 10, 2022 kung saan nakapag-proseso na po ang COMELEC ni 95.97%. Nasa Alright. date na sana po ang pigalat para makumpleto na po ini. Okay, sige. Yan Thank you, tabi, Angel, VP. sa report. Hali Yes po po. dyan sa newsroom kan DCGB. So, Bakakay, may nagtigreg ako sa Bakakay. So, may naghapot. Bakakay daw, tabi, Angel, hanapa daw. Wala ko. Ayun, di pa kumpleto ang Bakakay eh. Di pa kumpleto sa Bakakay, kaya di pa kita nagka-print. Ang kumpleto na ang mga tugang ang data, Libon, VP, Ligaspi, Kamalig, Manito, Daraga, Pulangi, Malinaw, TV, Pioduran, Santo Domingo, and Pioduran, Villar, Albay. Apo, I-check mo ready daw na- sa Bakakay, may naghapot kang resulta tabi sa mayor daw and top 8 councilors. Go ahead. Apo, as of 8:17 AM, igo na po nin 84.04%. Sa mayor po, gari madipisil na ini VP Habulon. Nasa 18,791 votes na po kay incumbent mayor Dinky Romano. And digdi sir sa vice mayor medyo may posibilidad pa ining maghiro. Nata. Nasa 88 point something pa lang po VP and election return. And ining sa vice mayor po, ining si Edsel Belleza, nasa 16,547. Samantalang ini po na pangduwang kandidato, ining si Divine Banyares, nasa 14,991. Dito, Kwan. Kitang diferensya. Kitang diferensya. Apo. Nasa 80, perang porsyento, 86 pa lang? 88. Oh, may tada pa. Pwede may changes yan sa vice mayor, ano? Dahil pa Apo. sigurado. Apo. Okay, so top 8 councilors. Okay, top 8 councilor po para sa magiging miyembro po ini kan Sangguniang Bayan kan Bakakay Albay. Nangingenot po dyan si Bercasio Carlito, Bob Arjona, Adonis Bombales, Toto Alvarado, Herbert Rudolph Bermas, Lito Hefty, Father Noli Alparce, and Rodel Belleza. Actually, VP, Ikaw pala si Father Noli? 7 po. Number 7, okay. Apo. Pero so, boto ka number 8. Number 8 po is nasa 13,254. Oo. So, number 9. So, pang 9 po, igwanin 12,578 medyo votes. kan man. Pero nakula man. Yes po, Oo. VP. Okay. O, sige. Halat-halatan pa sa ibang mga presento dyan sa Bakakay para po magluwas. So, maraman ta. Siguro ba kung mag-12 ba ka makumpleto naman yan? Okay. Sige, Angel.
Thank you sa report. Hali po dyan sa newsroom, Tabulation Center. Mga tugang kan DCGB may kinaraman sa bagay na yan. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Siguro ni bago hunan tala ining mga nagluwastig di sa kwan, ining mga mayors baga na naproklama na. Yun na nakapost diyan sa Facebook ta. So na-proclaim ng mayor. Nalinggo pa diyan si Mayor Rosal, may as of kwan pa, as of 97 kwan. Si Mayor ano ini, inipa-post mo tabi ini na. So 100% na. So nalinggo pa si Mayor Raji diyan kasi kung pido sa kwanta sa Facebook ta. Na-proclaim na baga so alkalde kan syudad. So ini mga latest na ini sa lokal i-post na tapos so mayor, vice mayor na na-proclaim na and so top 8 and top 10 councilors tigdi po sa mga local government units. Yun, okay? O sige tabi. Only so, yun na only so kana. Very good ka talaga, Tresya. Gari ka man si mama mo kang kaklasiko. Talion man. Okay? So, yan ang mga 100% na yan. Tangali na ma-update na. So, nagdadangog regarding. But ibugtak na lang. So, naproklama na. Pag naproklama na, yun ang ibugtak. O, pwede man na. So, sa kalaban. Pero, so latest na ibugtak. Ining 100% na na-canvas sa sugpo sa tuyang monitoring. Okay? Balikan tang report. Hali po dyan sa lawas kay Basil Lowens Barcena. Mga tugang. Dagdag na istorya in the morning, 14 before 9. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat tabi VP sa paglakaw The lang last man standing is a man. Real man si Angie. Yan lang si Angie. Ano? Yan si Angie dyan. Yan ang ligibok si Angie. Yan si Angie dyan. Ren? Si Angie. Enda? Ano? Sabi ko si Angie, yaon man. Bako sa naman ika. Oo. Okay. Roger, sa magandagdag na pa rin at BPP, unig kitang unyan digdi sa may Peñaranda Parta na agian midigdi si Councilor-elect Engineer Glenn Casulya. Magkano? Yan, digdi. Nakasabatan mo ni Direk. Masabutan na lang ta BPP kung ano man ang sa iyang pagbati na saro siya sa mga nailihir na konsehal tabi digdi sa syudad kan Legazpi. So tabi Sir Engineer maray na councilor tabi maray na aga nagkita sa DCGB. Masabutan na lang tabi kung kumusta sa pagmati na ikapo ng gana po namin sa tabi sa mga nagsuporta sa imo. Si BP Henry tabi na sa ibong nalinya. Councilor-elect, maray na aga po. Yes, good morning po, BP Henry. And maray na aga man po sa tuya po mga paraan tabay. Congratulations, Tabi, Councilor. Naproklamar na kami kasubago. Pero ganoon ka po kasubago duman Medyo na late po ako tananga pero medyo aga na. Sabi ko mga 2 hours lamang na itlip kasi nagpa-proclaiman po kita tulon. Ayan. Okay. So ano pong mensahe mo niyan? May pagkataong katabi, Councilor, na makapagtaon ng mensahe sa mga Legaspeño. Go ahead po. Ay, opo, salamatan po sa tuya pong mga tugang na Legaspeño sa pagtao sa kuya ni na tiwala asin kumpiyansa na maging saro sa mga sa indang servidor digdi po sa tuyang syudad. Very overwhelming po ang sa indang itinaong suporta sa kuya. And rest assured po na si Glenn Casulya padagos po na magiging katuwang tabi ka na sa tuyang mga katugangan na Legaspeño lalo na karmasa. Siyempre, tabi, Councilor, nag-i-expect sa tuya ng mga kababayan sa imong pangganangon yan, di ba? June 12, ano yan, noon of June 13, masumir ka mo sa pwesto bilang City Councilor. Ano po ang gari prioridad mong gigibuhon tulos kagawad pag asumir mo tabi sa pwesto? Hello. Ano po, tayo po na ang maripupon po paano dito sa gilid ka tinampo. Sabi ko, pag nag-assume ka na po sa pwesto sa Udtukan June 30, ano po ang gari priority mo, ang inot mong gigibuhon ng God sa pagtuko mo bilang miyembro kan sangguniang panlungsod kan Legazpi? Bilang saro sa kuyang partikan mga programa ko, hindi po pagdagdag na pagtao sa hanap buhay, ano? Nakulang bagay po hindi na makakatabang po sa tuyang mga tugang.
lalo na tinamaan po kita kan pandemya baga. So siguro ma-organize kita full na training programs para sa mga tugang nyato sa tigas penyo para sa dagdag na oportunidad para sa paghanap ng trabaho. Ayun. Very good. Tamang-tama anta. Dahil sa pandemya po, ako lang nawarang trabaho. Yes po. Yes. Diba? Very good. So, congratulations, Tabi Councilor Engineer Kasulya. Mabuhay po kamo, Tabi. Salamat po. Salamat. Opo. Thank you, Luens. Opo. Salamat, Tabi Councilor. So, yan, Tabi VP Councilor elect Engineer Glenn Kasulya na Syudad San Legazpi. Okay. So, yan, Tabi VP, yan mga dagdag pang sitwasyon kay Base Youth Director Edwin Peralta. Ako po, si LBB. Sabi ni Buboy na San Pablo, ang tingog ngay amigo from Manila, Chinese group from Ongpin. Talaga? Talaga taga Manila pala ni Chinese group from Ongpin. Tingog. Thank you, amigong boy. Mi amigo, Buboy San Pablo. Good morning, Tabi Busig. Entras tanto. Report po si Lowens Barcena na si Jomar Bien. May dagdag na istorya. Good morning, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning. Ngunit ako digdi sa City Hall, Cantabaco. Dahil pa nakakumpleto na nagtantos-tiktian na resulta itong sa mga vote counting machine ali sa ibang barangay kan syudad. Inian kausa ko nga ta sundong niyan 95% pa sana kan bilog na resulta ang nabibilang kan COMELEC. Alagad sa ibong kayan dahil naman pwede pang nigaran na siguradong ka natigdi si Mayor Criselak Manluistro asin si Vice Mayor Nestor San Pablo. Ang mga daipa nakakaantos digdi sa COMELEC na mga resulta iyong hali sa Barangay Sagurong kan Isla San Miguel, Tabaco, and Barangay Angas kan Isla San Miguel. Pero sa Barangay Sagurong on the way na, nasa bangka na, and anytime pwede nang umabuti sa City Hall. So sa Barangay Angas, dahil pa nakukontak so mga responsable enkargado kan pagato digdikan mga resulta kan eleksyon. Samantalang sa mga oras na ini Tabi BP Henry, taro pang vote counting machine, ang nagbibilang pasana kan boto na aniyon man sana sa sentro kan Tabaco. Paano yan? Nagdiferensya ini kasod ma dahil nakakabilang na kan boto dahil ko aram kung anong espesipikong problema pero ipinadiretso sa pagboboto iwinaralat na sanakan mga botante so sa indang mga balota pigaayos ngunya na naayos na so BCM machine nasa pagbilang ngunyan so BCM machine kan Barangay Bacolod kan Tabaco City and na o mana in a few moment lang, siguro nagkapira lang na, total lang siguro, ma-signal na digdi sa City Hall ang mga enkargado naman na tapos na ang birilangan. Iyo. Anong barangay Tabi, Jomar? Barangay Bacolod, Cantabaco City. Sa sentro man sana yan? Uni lang sa may Bicol University, Tabaco. Okay. Yaon dyan mismo sa counting machine. Para niyo lang. So, pag iyo sa nakakahaloy para umiga pang iba? Igwang para maproklamaran mga winners dyan? Igwa pang duwa, on the way pa lang digdi so hali sa Barangay Sagurong kan Isla San Miguel. On the way pa lang ito. Ayun. So, sa Barangay Angas, ang sabi pa sila naman digdi, iskusar naman, pero dahil nakukontak sa mga oras na ini, so enkargado kaya dahil maramang kunain ng parte ang haliman sa Barangay Angas, kan Tabaco City. Yan. Okay, sige. So, yan ang sitwasyon. Jomar Bien, DZGB. Okay, thank you so much, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB Election Coverage. Magbabalik ang programa, mga tugang, alas 8:53.
An oras hatod sa indukang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Narito ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ngayong tag-init, pwede namang magtipid ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable ang araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser na karaniwang nililinis kada 6 na buwan. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Lucky Manzana po! Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra! Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo! May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra 3 Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S 2022. Drink responsibly. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte. Bilis banat sa kulog kan payo. Baghat. Kulog kan hawak. Asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. This is Sean Bicol 2022. This is Sean Bicol 2022. DZGB and OKFM election coverage. Mga tugang, salamat po sa pag-antabay. Mabalik po ako sa diyan ang hapon, alas 3 sa tuyang programang Pingkyon mo. Sa pangaran po, kambilog na tropa, sa pagi po ni John Napolis, sa Technical Department, Angel Mustasa, si Tricia Litana, kaya niya to dyan si Ate Francia Boras, si Richard Astor, sa tuyang mga pag-iriba sa SL Technological College Foundation,
Mga tugang, Sinda A, si Jean, o kaya si Maria Angelica, Erica Jamel, si Darik, John Paul, Jammer and Rocky. Yun. Good morning. At saka kaiba nato sa Tabulation Center sa newsroom, si Jean Fulgar and Nika Restum. Pero maputi siya eh. Nika Restum. Pero maputi siyang babae. Buda magayon. Yan. At saka si Jean Fulgar. Yan. Magiging mapasiling na siya sa New Zealand. O si Chelan ba yan? Nabarasa pero si Nika Buda ni Jean. Sa pangarang po ng Diyos, Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, si Lawrence Barzena, mga tugang, Alarmario, Jimmy Nasalita, Jomar Bien, sino pa? Ans Galero, Boy Mata, Joshua Bino, mata may malingawan ako Sagabos-gabos na ng mga pag-iriba sa Facebook Live, asin po, sagabos-gabos. Si Juan pala, Mark Chan Madrid, ha? Si Aden Laad. Yeah. Okay. Salamat ka sa ng pagkantabay. Goodbye. GB us all. God bless us all. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol 2022. DZGB and OKFM Election Coverage. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Desisyon Bicol 2022. Desisyon Bicol